What uniform is this? Malay. From where? Where you guys? From Malay. Lilo? You guys are representing Lilo? Kona from Kona or from Honolulu? No, we're from Lanai. Oh, Lanai. Oh, wow. Nice, nice. Sure. Sure. Sure, Okay. everybody. Hi, Feline. Sure. Come take a car. Sabi ko sa isip pa ngayon. Sorry. Oh, that smells good. Lunch mangai. Hello. Có khuyến. Khuyến. Mem tel kakakin siya. Oh, Lush. Lush madal kakakin ngay. Di ka daw shun na pa. Tanam tawa ka Lush. Oh, dahil kakakin ka po. Wow, may kimono. Mata ko KOSRAE pa mga eh. Mamamawi. Kung dala mawi. Ano man mo kasi sino kinakakisay ni? Kayeng. Sure. Life again. Kita lah ini yang Santaga. Mea, una. Sinasinin ako makalim ye. Mahal yung tao road. Really? Platform. Ito kay kaya. Yeah. Ngayon? Oh, salty. No shit. Oh, habang salty yan.
Even vertel eens nee. Ako ka talaga sa bahay kayo. Mooi aan maat. Pagkata na yun. Daarop dan tayo. Kamdara din. Mama mo eh. May tuwila leltje. Wat is zaken leltje? Wala pa, ilan siya nga kaya. Sabi na to. Taken voor de lel. Kinaag maar om dan. Zie je maar kalem je. Oei. Yun eh, parang. Iba full si pang eh. Ichi pa pakauwi niya. Oh. 1 peso. Nee, sige eh. Ay, papanam niya ano? Halal dahil pa mga eh. Last name na. Tuloy na. Wala pala red na. Iko eh. Ngaroy na eh. Samalan. Kami, measure short, kusay short. Last and short. Last name, Ilma. Last name, Ilma. May sewa na pala rin ako. Sure. Wait, sir. Mula tuloy na sir. Ito, yok ko siya wala. Mas tuloy na. Ilma din. Tuloy na, open na palik. Tuloy na tepon siya. Palik pinan nila. Food. Grabe. Open na. Kampata tuloy na sir. Oh, als maar zo rekle. Oh, kasi kita category yan sa fast ko ngayon. Neke molo. Dansa? Oh, tuwas. Oh, sa fan na matutulog ko. Neke molo. Neke molo sa 40. Okay. Mo sa fast ko ngayon. Okay. White chicken. 2 Kung di ka kaya ka na tayo mga singi eh. Was that short? Kung pala siya ro mga singi oh. Siya? Oh. Dato. Looks good. Uy! Sila malap. Kung tayo tako. Siya to. Kung tayo ko ni masing eh. Oh. Ibo talte siya talte na tako. Oh. Har ma kom tayo. Oh. Ista me. Dia masih makat nga isa kung saan siya tayo. Karin to. Paano nga siniman kong dalusta ka? Magilas ka to. Samsil chenye siya pek. Tulo na kid ni may kosma. Nasuba na siya. Mo, hindi ka flow. Mo, eralis. Alam na kin. Kita lam tali yan. Yeah. Kalong ta, ile yan eh. Na, wana makumum nama. Una. Mati kang sinis pa nga tarangan mo. Kumsang tayo masin si chenye? Pangay gusto mo eh. Pwelsa. Mana? Confirme que tu fais aussi, né? Ok. Hey, Fia. Fia, what are you selling?
You selling anything? Masarap kayo land roast ka. Mga pe. Namaas na eh. Namaas na mo. Oh, kalsano na nalituwa eh. Malal siya. Malaliliya pa. Masin eh. Suwela niya ito moda roll. Harma kumula tayo suwe. Mas? May kakaking eh. Yes, yeah. Oh man, cotton turkey eh. Oh, nama si turkey. Alang sinapay company sisingin. Mereka malo. 10. Oh, perfect. Hindi na Coca-Cola. Kung Coca-Cola, yan na. Ay parang idiya eh. Ito sa po, kung talaga mo si... Parang malola. Sila pa, show money luma. Are you holding on to the money? Elma, kita mo semua. Oh. Okay, so thank you. I know, right? I gotta put this on at work. Make it fix. Right, for $30. Yeah, so we have kid sizes, small, medium, large, all for $25. And then these two designs on the top is $25. Yes. How are you doing? Oh my gosh, good to see you. Welcome back. You know the video that I made that time? Yeah. It was one of my most popular ones. Really? And it's only like basically just video, just talking, Yeah, and just showing everybody. a lot of people they came in. I was really surprised. Nice to see you My again. favorite vlogger. Yeah, I know. Yeah. These are, this is our discount boxes. These are only $15. These are our old t-shirts from my first year. So it's a different fabric. It's a thicker t-shirt. These are our new ones, our newer fabric. So it's more thinner, like these ones. Yeah. Okay, that's going. Are you selling your toy? Yes, no. You haven't set up yet? No, not yet. What are you selling? Yeah. Food or Mungo? Oh, puwan pika. Nice. Kami kung sa ano, iba kung ti set up, ikaw. Masat na sa amin ta.
Oh, dati natil. Okay. Kalau na ito ko natin dish para talbat. Kung na kung sila klakmain, pangay, poko, siya mismangi kat pakat muli pe. Pak muntar. Asan yun? Asa ba ito ka? Dahil ko tayo siya dalal approach you. Gato sikat nga eh. Gato. Lain siya mga malong. Oh. Siya. Kon pa ito. Sele na. Bukan ready na. Kim? Hallo. Alle kato. Kato na colorful na pa eh. Kamat. Takantan si pangalakan nga sa masingawan. Kato na pa eh. Long time. Wait ko mukali na. Tila, pwede ko nga sunod siya. Payo. Mabda siya wala nga siya. How's your dad? How's your grandpa? He's okay. He's doing good. Our mom dek ik eigenlijk. Maar ja, ik maak me afgesproken bij het drinken. Ja, zo? Vriend, Ik kan wel, ja. dat wel. Ik ben klaar zo. Ik kan wel dingen, ja. Ik was klaar met iets te zijn. Oh, ik kan niet bij elkaar. Nanti na mo ito na ito. Kasi yes, mga isama sa gawi alap pagkain na kayo. Kami ako mo. Okay. Malin, ako malin. Ik in je benen laat. Ah, il tak supus. Aurik sup tak kau sa taon na yun siya. Ik je om te laten. Sup siya na. Michael. Michael. Wala kang sumuoy ka din mansungkan. Tsaka ko niya nila po. Halo. Uy! Kumta ka nga eh. Lai po ti. Kailangan ka la? May way ka nila. Nanunod na siya kung saan ka pa mangan tayo. Christmas! Wala ko Tuwin sir ako. Tuwin siya papay. Nga kan tour. Kulang ko na mga. Napia mga kan na prisepan. Untuk masa kemana? Ya. Lepa? Nama mo.
Pangkatawas niya, uso ka. I know, thank you. Jamalum teillä. Naman na katim naman to ko mo naman pa mga. Aman mo na na ibilasong na pa. Sure. Thank you. Oh. Oh, okay. Tua. Kato. Munguale kato. Ulas mileage lang. Okay this lang. Amalan so matakit din mungoy. Oh, Ato na mungo, ato na fresh. Lime, vinegar, garlic, and Okay. Shuna pa yat. Oh! Komen ko pa nga eh. Oh. Kenye. Melay ka kaya kanya ikalwan siyo natin. Oh my gosh, pasang like. Siya kukasin natin na. I don't care. Oh nice. Malam sa kasi na makipan. Ah, nama ala wuri ya kato. Kene mo ya kanya kamana na nale. Akin niya. Hindi. Nakmamailin na nga pangamusta ko. May lisan. Walang pwede natin. Po. Elaş nga Elwi. Elwi aç nga.
Women S. Yeah. Where's money? She's gonna work. Ate tala, ilal ta muna usom na roll tal. Dia malum tala alena pangan. Oh. Well, merci. Yes. Advertising na How are you guys doing? You guys ready for tomorrow? Yeah. Me too.
say that quite a book,
Saint-Pierre, Roy. Ako na sukilalit na duwasan. Nagparoy, rolling blood kapatamas. Kung ba't mo ba yung sipana, sa pala ng identify na pala yung pwede na gawang buwas. Pagkulaman ang sumbat kapatamas, kaya ulutusin ko ang akilit na paligid. Kaya ang longwigan, pagkoy na sa pinawang marshals. Pagsubata ko lang ipensing itaka, ang subata na su, kuminama na suigat pegasyon. Long silong pinakikot na na-phone na, and instead, venerate makingay, plain singay. Ikaw may puto na sintay si Masters, may tapasayan, ito naman lang kakagin. Wailalo 7 day flowers, ilo si governor natin sa flowers, ilo si tawabai wings, financing ina-flash si Milos, plain nila, o ako yung naroke pensing Pati kan spera bagay ng mga kaywa, pagpapasum, o tumigoy pagkasyon. Happy safe, happy year, ay aking mga kipe, katay niyo, kopein, Mr. Nikinayos sa pila. Pagkulaan mo yung pagkakutan, walaan mo yung ilapag sa proses kaya ako sige. Kung nabigan kinayin ito, kinis niya flush. Pag-proy life mo kinig mo yung yourself, support na ako. Jesus Christ, pag-proy again. Amen. Community की कुछ प्रश्न में के प्रोग्राम का शौक I've noticed that we have some non-contract speakers. It is a must that we say thank you all for what you guys did. Without your help, with your support, we wouldn't be able to accomplish what we have today. I'm sorry to say that we were, because we were trying to do something about our culture, so we will be speaking our native language. Kalasham Ramduo and Chamram Sementan, Nebesta, Mel Anthony, Sayosu George, Ingoy, Dafana, La Mea Carmen, La Intimisay La Bella Bangor, Ulan, Ilaleta. Kelly, hindi much suwel mo tayo outside there. Masimin, Bukan tayo, no? hanggang sa tingkat, kaya mo ulas na kayo ba? Kaya katako din, wawang lalay, puro siya. Siya ang matapos na ka sa akin. Minta ko pe. Kuya, patayan kita ka sa akin.
International Women's Day, Kakala pa, naparte ka siya mo. Eh, ay, di ba isman pala?
Una. Kalutuyan lang mamalutuyan lang. May kinakap lang tayo. Kat pala experience anda wala pa ye. Kami sinsin kaya pa kung pintuli na yung isaya may ikaw yung narela. Ay mame, wala yung sineno. Ako na yun. Right, ito may men sa mga away ka ba kung tuli eh kaya ba kung malisin ba sa hinan kaya. Kaya masita kawan ka sa green si Mayo kaya sa ating kasi ngayon, mapapakatin ko yung San Gaso, ngayon siya makakilan ka, matayin titop, matayin mga titop ngayon, at natalas na rin pakit, pensil titop, o first siya sa ngayon, na sa liya kike, insiya ko manon, San Gaso, misin wait lang siya matay. Nasakasi ba na ngayon, ito rin matinyak na kayo, kung pasakay pa, kung kinsun, palito man pinasun amay ka, kasi tamang amay ka, sila lang mo pa na kayo, kung pasakay po niya kayo, sumamay ka, sila na kayo, ilan na kaso. Kung boiling all that boiling na kumlim, ito nag-cancer. Na, watch this. I experienced them. And stop to take this down. Now, depends PS in sa ngayon na aste may rin pagkakit na ke. Ito rin pagkakit na ke full lang tali ko. Kung PS ngayon kung benawili sampai dah sikat nak namun sangat masai kuning tadi itu. Ina pun saya dia kaki, mencoba masalah tu pun mana nahan lekas full lansi tadi sesuai mat pe yes ya.
50 yes ya. Konsum na ke 50 se ke chai se me. 50 se me ke focus na sheet lang ay lore wakin yak pe. Kung ka na ista siya mo diyan pa. Kung ka na ista alis binti mase. Sisakot. Kung kanayos ka, kumol na, akong pwede tulin mo na ke, sheway. Kaya akong pwede tulin sila ke sheway maway. Nain siya main, kaya siya sheway. Vietnam, il ghiaccio è per quanto una che c'è ma cuma ma che pensi mai dice ngayon e non hai mai slikina ngayon kung kayo rin pati boy ni kung ni tayo muna kay Agnes Nestor patay sih. Nah, kung isipin na ito, pensi alam mo kung kuliya siya kantin rin natin, paralaro, asya, mapunti ka rin, napunti may kaya siya besuka. Ito na besuka. Hindi sila nakikipensin na ako siya, kumakas na sila ako sa akin, ay muna kay high blood. Kaya siya high blood lang medicine. Sisa masap kasi ngayon pa, hindi sila nakikipensin mga rose si chef na kaya, kung tukin pwede ngayon muna kay sistem pengarahkan. Ibu nanti saya wae. Nama siapa sih men? Kita ngomongin tentang siapa sih men? Inte siapa per? Aku pernah istilah per na kum uli ya samka kinake na kum sama masyai ko nakipet kos. Kapag mamunduk yang menurut sesak na ilan na kasya yung ama po sila may kos na may pakumaso na. Ama pagkantin ma kayo rin mag-insay sa kiso ko kaya pangin mga siros kat lang si Sher when sa ko siyang makapweng finances ko siya rakat sila na kutin Sher inaspe yung lubos kat insa kasya bisa ngejawab dan mulim ono kayak kan rin patutiyasa may mamakat ka lang information di mange may experience kaya patiyasa ka sa mange kaya kulaman na pangin ako last out dyan mo tayo na tuloy Culinary Kedente Otwon Kedente Tata Kedente Ore Mongo Ottaboy Nagani Alutluti Ke Info kung binigyan na may info
inen form, inen sa kaya na kanwiti man patso na master talaga patsa na may kong dalbundod niya. So, kalmen inen form, fin kumikita na inen form, ekip kimala na pa-inen form. Different phases of the moon. Ash kainin en fong tolungo ulno fong na sinento siya. Ash kaya nga norela kataya kay sien fong inye nadalayan kiyong kikiyong sa ko'y nasa sila. Infong semetan pamaspa, akluo masalam, aktodo masaon. Infong toluinge, fungin losh, sa mong pera pagibel singen, bukato gibataro. Akos pa masay, bel singen fungin alwat. Alwadal shalela ushmesh se gebelsehe. Haklime gosh masaol on gosh latlato it gosh madaol belsehe alwadal yogaleg akran nagedafan male. Mit batero wenalla. Kalme ba kulug bel nagedafan belsehe. Akal gosh pa shiyafong belsehe dafan male. Post la sheshen fongin gofo kulug ke batero. Bigom digin la sheshen fong akataya log si bel nagesheshen fong ba reflection ye male kahit sarong rum fin gofo. Akya harfugo singawal sa kanpar singal siye lofsan singal luo olwen bel senge kalemi malamo kap mawo ke batara ke kahit bel senge fakfong singal dolo singal lagos moesh bel senge wo ke yoga kung fitment yok se pangabel wo ke yoga kap mo fugun sa ko e moesh la ano dun sa ako singal ni mekosh bel senge full moon inen full moon ko fong singal pa el fon la malamo Una pa yung batara o sisakdo. Tak mo, una pa yung yo. Sen ko siya ki sen sa na siya ilakali. Kalme, alam mo ko yung John sen makibel sa kaya. Singalan ko bayan pa kingan di ma sa kaya. Kingan ko singalan ko. I think this is my favorite. Lalti. Bensa nga falaki male maliki full moon. Woki batter na kayo belin choy. Di bebe mo ki bensa nga. Singalit gosh kawala siye. Singalal gosh kawala duo. Singalya sakash siye. Bensa nga male mo falaki. Kap masyad na woki batara. Longol apna sagash luo longol siye longol luo ashlam. Bensa nga batlane tagat malamo devon fong met na fong na losh malamo tagat devon fong dotla. Woki batara kikan bensa nga. Longol todo kasaf longol akosh sanak.
Longo lumego shot bar, staff la for la nigo ke belseme. Fat mo igo sa napin for. Kalme pagulog ke batter, hopefully batter se. Longo lan kosh RB, longo lit kosh li, longo lal kosh shubu. Belseme igo di fok na mea, belly natural nigo. Igo shubani kamo igo shubani ke palan belseme woge batter. Longon ya lungini tonmol gumalan. Fongin losh luwo pasafta ma losh batter lol tak ma woge batter. Pagka share mi senge info kay info finan ko siya pag fin na makaway kasi kung sabas bese kita somna ko siya kot egin matan kasha na wowo se kasha na yok se kita nito we leave off the land kot ace mo na siya ke finance siya kot ace cash besh ke ime ke batter lash mabana inento palan belo lagi nagpaglag na mana wosa na sesh ako minito matay egin matay se belse me matay ni no arela unsabo inakyok ke info finan ko siya. Yung amoy katangan sa Fincom hash chart sa cash pag-print out. If you're interested, kumiliyainin and forming it, mawo ke by si balandel he, pag-print out my cash hash, kung sa file kung going to save them, and then we'll maybe email it to you. Okay? Panganon sa bumaka na po na ininfo ton man belse nga edal lang sa berala tem sa bo inaksa la belage ilo.
My name is Teresa. My parents' name is Barack and Julian, and my last name is Nico. Tay cho em mà nàng cầu chuyện rapsa. Ma itu setakai tay lau setakai apa? Waktu. Saya tak ada waktu. Ence sahabat itu. Kalau tidak ada waktu, cukup waktu saya menguayang anda. Nak sia saya sama, waktu, wakang. Ina sikilan kita aku benden kita saya. Kedua saya mana mau lagi minta, aku tak mau yang beli merah, mana kita merah minta semua. Nakal kerucuan atau diksetan. Main dunia tak kaki. Wahai dan apa yang tak kaki, man kaki, ayah kanda, bekena, sepakai kanda. Tapi tak cengai, ini sukilan, itu ada tak kaki. Intan jangan kamal sina Jonas. Kain yung dineta ka pala, not wala siya pala extra-extra. Kain ni masang mo na meta, or makunyak kita kapag pal. Sini ka paman, kakanan kiwain. My name is Yarko, and my parents' name is Carol and my last name is Then mamlaka na work bill. Siya mawayan na nangawayan na yung ros. Then siya lola. Lola sang reda sa rafraf. Lola lot ko na. Kaya kafamfot na kipen mas siya ka fit na meron. Kami sangat natin nakasit. Araw ako sa kanya, isang pangatin na siya. Siya ba, kasi mayak sa painit, kasi simbolas, nakayawa pa. Kaya po, gaston ka. Pati ninagdan mo tayo, lagi gaston ka. Yok, kaya no siya ito mo, makulo. My name is Culinary. My parents' name is Agape and Mario, and my last name is Jonas. Đến hôm nào cầu mai rồi có một Jonas. Đã có dân bên nó quay vào chế mày bỏ bù kỳ nôn chế. Quay bên nó bà xóa xe.
Tuttutonin po ginoo, at tinunaktan no kaya kami influence kaya nakita fashion. Kapan yun, pupunta mo ako pa sa classes. Ini tahu kita kita mulai, ini tahu pakai tel namusnya pak, top end picture. Naman na talagas kami, unsa ko makatus kami team sa ko ni, kasi ka, action ke maayo sa pera ko may talero, action ke unsa ko apa, dako ko maraw ni katdan. Naka, hindi ako katsinete na. Baskas ina kaya. Wala naman na. Mamaya ako mas ng senior. Sipekak ko naman natin. Diye na para makatusta ko. Sintate na fang natin. Nagpawasan, talaya lego. Ako lang na sinmatan kaya ito mamaya. Kaya ako lalawas. Pati sipekak siya makunan siya ng sa kailangan nito. Wala naman.
gần ngày cả những nó vậy tao biết ngày được oleh prosa di keluar ngày mày nên mani nó không có gì để là gì mày mai tao oleh prosa My name is Shishana, and my parents' name is Patrick, and my last name is KFS. Ama pag-usap, vaccine mo na tadi di tesi. Kalimtan siya na manakal, mental ta, at tune KFS. Gusto ka, no tayo na gusto ka kaya siya sa bale, sige na nito, kagaburo. Sige fashion wang lagi siya sa ba. Kagaburo, ikaw pa yung sisir, masir. My name is Josa, my parents' name is Palama, and my last name is Nipa. Tayo siya na manakal, Chien, Rapson. Gusto ka, gusto ka pa, waku. Saya tak ada waku. Encik sahabat tiga. Kat ni tak ada waku, suka waku saya main wayang anda. Nak sia saya sama, me waku, wayang kang. Ina sikilan kita aku dengan kita saya. Kedua minum saya, mana mau lagi minta main. Aku dah mau yang beli merah, mana kita merah minta semua. My name is Mary, and my parents' name is Nipa, and my last name is Paula. Nakakal kerucan atau diksi. Main dunia tak kaki. Wayang dan apa yang tak kaki. Man kaki, ayah kanda, pekena, semua ayah kanda. Lalu tanya saya, ini sekian, itu ada tak kaki. My name is Sean, and my parents' name is Mahasina Nakashu, and my last name is Jonas. Kita jangan kalah sama suhu Jonas. Main dunia tak kau pala, not pala siya pala X-ray lo. Tayo ni masang limo dan meta, orang tak punya kita kapal baru. Siya kat teman, kanan kewayan. My name is Yarko, and my parents' name is Carolina, and my last name is Mo. Dan mamlaka lor paro biel. Siya mawayang nila nang wayang nila yung rahos. Nila siya nola. Lo din samre ta sa rafraf. Lo din lot ko na. Kaya kasafat na kipen maski siya ka fit meron. Kami sangat nanti nasi taruh aku sangat kena esok pengantin nasinya. Siapa siapa yang supaya ni nasi simpul mas nak kaya apa kaya boy jasman kat. Katanya nak tenor yang lagi jasman kat yo. Kaya no saya tahu mau makulu. My name is Culinary. My parents' name is Agate and Mario, and my last name is John. Đến hôm nay tàu này rồi có một Jonas đã thời gian bên nó phải phải xem mấy bà Bukinon chế phải bên là phải xóa xe được được tôi đi Bukinon đó ở trên nó tên nó tôi ăn vào đi chế vui xem mấy nó kể về cả sao Kapan yun? Kung ako pa sa đến vào một cái show được kita được mấy mai đến vào phải kẹp tao nằm xem cái bà top and picture đó mà là cái cash kami untuk ko makatus kami team sa ko ni kasi ka action ke maayos sa pera may talo action ke untuk ko apa dak ko maraw ni kat lang naka hindi ako
te pena at kagaskas inakayos. Ilo naman. Mamaya kelas ng senior, kita kakulaman natin, dia na para makatusta ko, efintate na fal natin, nagpawasan, talaya lego. Ako lang na sinmatangkato lamay, kaya ako lalawas, patesun pa kasya makunan siya ng sa kailangan nito. Wala naman.
And shit.
to siya, bayan ka tayo nga, kasi pagod siya din pa rin nato siya kikindi, ayaw dalagi, tela dala, sisa tuloy, pero to, kung tinawag siya mo, to siya pangin mo siya, Maui, may tingin ko sa ako, Anas, Q&A, ako yung napapasimagay ko ng mundo. Atanggon may mayroong Q&A ni President. Minarong kisensya pa ako sa kainson. Natatangon ka sa iyo hindi ko nito kung nakero, kung kayo solat ko, kahit sa nakinununin, pagpipitaling na ito sa ito excellent, parang siya ko rin solat ko, pinamrin niya ko na kung kayo, kung gano'n ko kumain. Kaya mga Q&A, mga ko Q&A dahil sa mga kaunti, siya sa ko. Siya sa ko ay may nag-isipin ko na tarin, makatesang kasin ko na pero in maratok kung dahil siya sa ko ay may mawi kung dahil ko ay kung dahil pinainin ay na ako, kung dahil ko ay magkawag, Q&A sa mga cash na kapag ko kaya ako mamusan.
Dapat
Wait for sure.